So, ito na po ang ating papaitan. Luto na po. Kain na po tayo. Good morning everyone. Welcome back to our channel. Sa video ito guys, tayo ay magluluto ng papaitan. Ang tawag nila dito guys ay tututwalyang. Ito ay puso. Ito ay bato. Ito ay liver or atay. Tapos ito na yung isaw. Linisan ko po muna ito guys. Ngayon naman po, ilalaga natin muna ito. So, maglalagay lang ako ng lemongrass. Pagsama-samahin ko na po lahat. Pakukuluin ko lang po ito ng pakukuluin.
Maglalagay din po ako ng powder, papaitan. Magdadagdag po ako ng asin. Maglalagay din po ako ng ginisa mix. Basahan ko po ulit kung tama na ba. Konting asin pa. Ito na po ang ating papaitan.